lang ba ito? Ayun siya, ang cute. It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you don't believe, don't. Hi guys! This is Mimi Joy. Salamat sa mga ka-Yabyu ko dyan na walang sawang nanonood ng aking mga videos at samahan niyo akong buksan natin to guys. Unboxing natin to. Pero sabi niya Ringlight daw to eh, Ringlight. Ayun. So, let's do this guys. Ito yung buksan ko na. Manila paper. Oh, diba? Ay, wow! Uy, ang ganda niya. Wow, ang ganda. Oh, tingnan niyo. Excite naman to. Ang cute. Oh. Ang itsura niya. Ang ganda naman nito. Ayan po. Ang maganda to. Ayan. Tadaan! White ang kulay niya. So, ito ang laman niya. Ay, ang ganda. May pink pa pala. Sana yung pink ang binili niya. Siguro wala. Alam naman niyang ano. Mahilig ako. Ito sana, no. Ang ganda. Pero white yung in-order niya. Ito yung manual. Ayan. Alam kung ano pa to. Mamaya na. May charger siya. Tapos, wait. Yun. So, ang dito, kung makikita nyo, ito oh, may lock and unlock. Ayun. Yun siya. A-adjust. Ito siya, na-unlock ko na. Ang ganda niya. Tapos dito lang. I-adjust. Pwede siya sa table lang. Tapos ito, dito ilalagay yung cellphone. Ko na siya dito sa baba, tapos dito na lang i-adjust. Medyo matigas, pero dahil siguro sa secured. Wait lang, connect ko lang muna. Ito, dito siya i-connect. So, ayan siya guys. Ang ganda. So, may ring light ako na pang desk, at saka pwede rin siya hahabaan, natataasan talaga. Try natin ilagay. So, ito, medyo matigas pa siya. Ano, ilalak siya dito. Para mag-hold naman. Okay. So, ito, ililipit ko. Ang maganda pa dito, guys, ang ganda niya kasi, tingnan nyo kasi nga, ayan. Power off ko muna. Tapos, yan o, foldable siya.
Ayun na. Diba? Oh, tapos ready to go ka kahit saan. Pwede siyang mabitbit. Kaya yan siyang ilagay sa bag. Oh. Lagyan mo na lang siguro ng parang dust bag or support dito dun sa pinaka-fluorescent niya o yung LED light niya. So, yun. Pwede rin siyang mabitbit kahit saan. Basta magtiyaga ka lang magbitbit sa kanya. Tapos yun. Pwede pag may outing. Ayan siya. Diba? Ang ganda. Ay, happy talaga ako dito sa regalo sa akin ng unggoy. Thank you so much, Mira. Oh, wala naman nakasulat. Yan, may Chinese version siya tsaka English version ng manual. So, hindi ko alam para saan to. Patingin. Ah, okay. Ito pala siya. Ito pala siya. Yung design niya pala is para siyang may ears. Ayun. Ilalagay pala yun dun sa ano. Parang cute. Hindi, parang ano. Parang mascot. Ganun. Parang ganyan, no? So, yun. Pala dun pala siya sa ring. Pwede mong i-adjust yung pinaka ring light. Pwedeng nakasan. Kung i-white mo or i-yellow mo, tapos adjust yung liwanag niya at nababawasan. So, ayun yung power off. And that's it, guys. Ang ganda niya. Promise. So, eto na siya. First time kong gumamit ng my ring light. At ayan pala ang effect. Sobrang, parang ang feeling ko, ang ganda-ganda ko. Promise, happy ako sa regalo ng unggoy ko. So, yun siya, guys. Ang ganda niya. At pero, itatry ko pa muna ito ng mga ilang beses kong gamit. Kasi, di ba, meron dyan. Sana hindi naman. Kasi meron dyan minsan, gawa ngayon, gawa Lunes, sira Martes, or gawa Lunes, Martes, Miyerkules, sira na ng Huwebes. May ganun kasi. So, wag naman sana. At parang, tinanong ko siya kagabi, kung magkano to, 199 daw. Yun. And this is Bimi Joy. Sana nagustuhan nyo. At ayan po ang aking unboxing for today.